Hindi naman ako sobrang tanga. Sakto lang. Alam ko namang may iba ka na. Kahit tayo pa. Ramdam ko naman na ayaw mo na. Pero bakit ayaw mong sabihin na may mahal ka ng iba? Kita ko naman na mas pinipili mo siyang makausap at makasama. Dahil siguro, mas masaya ka sa kanya. Alam ko yan dahil matagal na tayong dalawa. At kilala na kita. Ako yung nauna pero ako na ngayon ang pangalawa. Priority mo ako noon pero option na lang ngayon. Lagi mong sinasabi na pagod ka na. Bakit? Paano? Nakakapagod ba akong magmahal? Gusto ko lang namang makita ka. Gusto ko lang namang makausap ka. Naubos ka na? Bakit? Paano? Kailan? O naubos lang ang pagmamahal mo sa akin dahil binibigay mo na sa iba? Kaya ko namang bumitaw. Kaya ko namang bitawan ka. Kaya ko namang ipaubaya ka sa kanya dahil mahal kita. Mahal na mahal kita. Kaya gusto ko masaya ka. Pero alam mo, gusto pa rin kitang ipaglaban. Sana. Gusto ko. Gustong gusto ko pero ano at sino yung ipaglalaban ko? Kaligayahan ko? Sarili ko? Wala na talagang pupuntahan ng isang relasyon kung isa na lang ang lumalaban. Kung isa na lang ang nagmamahal. Pero alam mo, isa lang ang gusto ko ngayon. Closure. Closure na parang Joshua at Julia. Deserve ko naman malaman ang totoo kung bakit ayaw mo na. Kailangan ko lang masaktan ng sobra para matanggap na hindi talaga tayo para sa isa't isa. Hindi naman kasi pwedeng bigla na lang na ayaw mo na. At pagod ka na kaya gusto mo nang tapusin kung anong meron tayong dalawa. Deserve ko ang closure na gusto ko. Di ba minahal mo naman ako? Sana ibigay mo ang paalam na kailangan ko.